Hi guys, it's a brand new day guys. So for this video, I'm very thankful for those person who were already subscribed in our channel. I'm very glad that you made it guys to this channel. Thank you so much and congratulations. I'm very thankful to you guys na nag-subscribe sa aming channel. So anyway, as what my previous video, yung dito namin guys is marami na yung nasa siguro mga 7 na yung namin, na-dispose namin na malalaki. Iba na tong batch na to. Nung napakita ko nung first is, saline sila lahat yung 5. And then, ito na naman, bago na naman to. Ito na yung bago na nahuli namin kagabi. So, nilagay namin dyan para ready na to go when there's a customer na bibili. So, hindi na ako mahirapan, lalo na kapag morning kasi mailap sila kapag morning. So, ito na yung update natin for this video, or ito na yung ilan sa mga sisiw namin. Ayan, napakita ko na yan sa inyo before nung 3 inahin. Ayan. And now today guys, I am very glad to share you na yung pure namin na Shamoo is napisa na po, finally po, after 21 days talagang na pisa na. Pero anyway, yung nanay nun is ito talaga. Yan yung nanay nila guys, pero iba yung pinalimlim namin or pinalimlim ng itlog niya. As of the moment, yan siya is nangingitlog na yan siya. So, dyan na muna siya. Kung nagtataka kayo kung bakit mabilis, well, I'm gonna share it to you later. So, magpupugad na muna tayo. So, ito guys, siya yung pinalimlim namin, yung matanda namin kasi ito, mas pro siya or mas gamay niya yung paglilimlim at malaki yung tiwala namin sa manok na to. Hindi na siya umaalis-alis kasi. So, that's the good thing guys. Kapag meron kayong mga manok na ganyan, treasure it kasi sila yung magsisilbing incubator na talagang, ayan, lipat na natin sila sa kulungan. Actually, later, mamayang hapon pa sana namin to. Ayan, yung pure guys. Yan, pure yan sila na Shamoo guys. Yan yung sila kaliliit pa. Hindi mo pa manonotice yung kaibahan nung pure tsaka yung ganyan, oh. Pero later on guys, makikita nyo yan sa mga ulo nila. Malalaki talaga sila. 10. Ayan, 10 sila guys. Napisa lahat. 2, 4, 6, 8. Ayan, pang 10 to. Ayan. Yan guys, yan yung pure natin. Ayan. Magaganda lahat. Ayan. Hopefully, walang masayang sa kanilang batch. So, ayan sila guys. Actually, later pa namin to pupugarin. Pero, we have to come up na ngayon na kasi meron na kasing mga pupo nila doon sa nung nilimliman or yung basket. At saka baka magkabunhok pa or yung mga bugs and everything. So, nilipat na lang namin para that's good to go. Hindi na ganun magka-problema pa. At saka sayang guys kasi nga pure po namin to. So, kailangan namin silang i-secure talaga bago ang lahat. Kasi, eto, we're planning guys na itira namin to lahat o hindi namin pa to i-dispose or hindi kami basta-basta magdi-dispose ng pure kasi, yun na nga, kailangan namin ng pure dito. So, ayan, papakainin namin sila for their first time. And the most important thing guys is kailangan nyo ng probiotic na yung sinasabi ko. Ililink ko na lang yung description nung vitamins na ginagamit namin dyan sa description box para malaman nyo kung ano yung sinasabi ko, yung probiotic na sinasabi ko na King's Vita Plus. So, nandun na rin sa video na yun yung paano namin siya ginagawa or paano siya nilalagay and kung ano ang kahalagahan nun. So, ayan, pinapakain namin sila. And anyway, disclaimer, yung nanay nila or yung inahing manok niyan, hindi nila yung nanay yan guys ha, as what I have told you before or kanina lang. Yung naglilimlim ito. Ayun, nangingitlog pala. Yan yung nanay nila na pure. So, ito is basilan yan. Yung nanay na yan, medyo matanda na talaga po siya. Talagang makikita nyo naman sa kanyang itsura. Napakatanda na yung manok na yan. Pero subok talaga yung yung paglilimlim niya kasi as we have noticed is hindi siya masyadong lumalabas. Which is good na talaga para mapainitan yung itlog. So, yan, siya yung pinalimliman namin o pinalimlim namin sa mga itlog ng pure kasi wala naman din kaming incubator. So, siya yung talagang pinalimlim namin. And yan, successful naman na napisa niya lahat. Ayan, kasi nga hindi siya naglalabas-labas. So, ayan. Siguro yung inahing manok na yan guys is nasa 6 years na. So, ayan guys, yung probiotic na sinasabi ko. So, ililink ko na lang yung description dyan sa description box below
para malaman nyo kung ano yan. Or yung King's Vita Plus guys, ayan na siya. Ayan, so nasa mga 6 years to 8 years. Hindi ko na alam kasi sa nanay ko pa to before. Ayan. Tsaka matagal-tagal na lang wala yung mama ko. And then sa kanya pa talaga to. So imagine how matagal na siya masyado. Ganyan yung mukha niya, oh. Ayan. Makikita nyo naman na talaga ang tanda-tanda na yung manok. So, ayan. Medyo may pagkaano pa yung iba, guys. Medyo hindi pa sila tuyo. Pero, ayan. Later on, okay na yan kasi iko-comfort naman din niya ng ina or yung nilalagay niya yung kanyang mga sisiw sa kanyang ilalim para at least parang mag-incubate pa rin sila at hindi masyadong malamigan. So, ayan. So, umiinom na yung nanay nila ng probiotic para balik sigla lang din. So, ayan, Integra 1 po yan guys ha. Sa mga nagtatanong, yan yung pinapakain namin. Ililink ko rin yung description nun, nung paano or ano yung mga pinapakain namin sa aming mga alagang hayop dito. Or from day ganitong old until na pwede na sila pang market. And yes, thank you nga pala sa mga nanonood ng aking pagpupurga. I'm very glad guys na medyo tumataas na yung ating views doon, which is marami na rin nag-comment and everything. So ayan, that's our video for today. Ito nga na sinasabi ko. And anyway, sasabihin ko nga din pala na yung aming mga pabo is on their way up to the last month or siguro mga by first week of April to second week is mapipisa na to guys. Ayan na. The last, I guess the last video na ganito is ng pabo namin is nung nangingitlog pa to siya. Well, eventually ngayon, where nasabi ko siguro nung last video ko or one of my videos was nangitlog silang dalawa and then now finally is sila guys, naglilimlim na sila. So, ayan. At saka pala guys, ito na yung pure na tipaka ng pure. Ayan. So, as what you have noticed, meron kaming pagkain na nilalagay dyan kasi yan yung palatandaan or nilalagyan namin siya ng pagkain para hindi siya lalabas-labas, which is para good sa ating egg and ma-hatch niya lahat. Well, it turns out well guys kasi nga, ayan, na-hatch niya. Pasensya kung medyo maingay guys kasi maraming nangingitlog dito. So, ganyan naman talaga yung characteristic pag nasa backyard farming tayo na merong mga manok and everything. Normal yan guys, medyo maingay. So, bear with it. So, eto na yung isang manok. Ayan. Siya yung isang manok guys, nakasabay nung mga pure. Yung iba dyan is, meron na siyang, ayan, meron na siyang mga napisa. Ayan guys. Meron na siyang napisa na mga eggs. And then, hindi ko pa masyado mapakita kasi hayaan na muna natin siya. Baka kasi maapakan niya and then baka mamatay. So, sayang din. So, ayan, meron na siyang mga tipaka dyan. Hindi pa lahat napipisa. Well, siguro mga by tomorrow or by siguro mga tomorrow afternoon. Siguro pwede na namin siyang kunin or tomorrow morning. So, isasabay na lang namin siya doon sa aming pure. Lalagyan namin siya ng marking para hindi kami malito. And then, alam namin kung saan yung pure. Kasi nga, para hindi namin kasi yun ibibenta. So, ayun, nga pala sa mga nagtatanong kung saan yung location namin. We are from North Cotabato po, KIDAPAWAN City. Sinswat Street, Poblacion lang po kami. Sinswat Extension. Yung landmark na meron kami dito is yung Flores Nature's Garden. Pababa lang kayo o sa mga gustong magbili or mag-visit or what. You can just visit us. Well, backyard farming lang po kami guys. Disclaimer lamang po. But we have a lot of native chickens na dito kasi nakapag-establish na rin kami. Konti lang naman din na ganon. Pero kung mamarapatin or kung at some point makapunta kayo dito and then makikita nyo medyo maliit na lang yung aming mga manok, that means na naubos na or na-sold na yung iba kasi hindi namin pinapaabot na talagang marami like hinahayaan namin na 6 months, 7 months until na may bumili lang. Meron din kasi kami mga buyer guys, that's why hindi kami na talagang nagtatagal yung manok namin dito. Siguro kung may makikita kayo eventually dito sa amin kapag nakapunta kayo,
kung meron lang maliliit, yung mga katamtaman, mga 2 months, mga 3 months to 4 months kasi guys, meron na kami masusold nan or kadalasan yan is meron na talagang na bumibili, which is yun yung term na sinasabi ko or na point na sinasabi ko, which is baka magtaka kayo, konti lang yung aming manok dito and everything once na makapunta kayo at some point, kasi nga ganun po ang nangyayari dito sa amin. Hindi namin pinapaabot ng 5 months to 6 months kasi medyo matanda na yun at saka mas gastos na yun. So meron nga palang ayan, merong nangingitlog dyan or nangingitlog siya. Yung ito na manok guys, ayan siya na manok. Ayan. Tsaka yung ayan nasa ibabaw, ayan, yan siya. Sila yung nanay nito. Ayan. Kung na-notice nyo, hindi pa sila ganun kalaki o hindi pa sana sila winawalay sa kanilang ina. Well, dito sa amin, hiniwalay namin agad-agad after 2 weeks from the first day na na-hatch sila. 2 weeks from that, hinihiwalay namin agad-agad and then pinapaliguan yung ina, pinupurga, and then vinavitamins, and then release. Kasi nga, after nun is tumataba na sila guys. After siguro mga 2 weeks from the hatch, hiwalay nyo, and then 1 week, ilagay sa kulungan yung nanay, paliguan nyo, purgahin, i-vitamin, sabi ko nga kanina. And then, you can release it para mangitlog na naman. So, ayan nga yung sinasabi ko na tip din guys na that's why marami or halos magkakasunod-sunod yung aming batch dito. Meron dito, tsaka meron yung, dyan yung maliliit, ayan. Tsaka meron namang mga bago. Tsaka meron namang mga nangingitlog. Mga nangingitlog dito guys sa amin, mga, bali, 4 sila. Apat silang nangingitlog. 2 dyan. Hindi ko nga alam kung bakit dyan siya nangitlog talaga. 2 sila. Yung maitim na isa, tsaka yung white. And then, tsaka yung maitim na isa, nandyan siya. Siya lang isa. Pero ito, 2. Nagsama na yung kanilang itlog. Pero there's nothing wrong with that. Or okay lang yan kasi kapag naglilimlim naman sila or nangingitlog sila, hindi sila nagtutuka, hindi sila nag-aanuhan. Kapag once naglimlim na yung isa, is yan yung palilimliman namin sa pure. Or yung matanda dito, yung papalimlim namin sa pure na egg. And then yung pure na mommy is ilalagay namin sa kulungan para tumaba na naman ulit siya and then makapag-produce na naman siya ng egg later on. So yan yung tip guys na masishare ko na kung gusto nyo talagang marami or at least once a month meron kayong napipisa, that's the tip guys. You have to ihiwalay nyo sa sisiw nila after 2 weeks and then that's good to go na pang 1 week din sa kulungan and then yun na nga yung sinabi ko kanina na cycle nila. And then sa dito, yan, nangitlog na din talaga siya. Ayan, ito na yung egg niya. Ayan na yung egg ng ating matanda guys. Ayan, talagang ano pa siya. Medyo mainit pa siya. So, ayan yung kanyang egg. So, ayan, dyan na siya nangitlog. Dyan niya na napili. That's good thing na dyan na siya napili. Dyan na niya napili kasi hindi na siya doon sa kapitbahay. Siya yung sinasabi ko sa inyong manok na doon sa kapitbahay ng itlog. So, ayan. Etong isa is, feeling ko ng itlog na rin siya. Ayan. Okay, 2, 4. So, ayan. Pang-anim na niya na egg. So, mga by this week, maglilimlim na yan. And then, so with this, ano dito? Ayan. Hindi ko na mabilang kung ilang egg yan dyan, guys. Pero marami-rami na yan dyan. So, that's it. Yun yung ma-share ko for this video. So, ayan ang yung sinasabi ko, guys, na ang pure is lilimliman pa niya yan or incubate niya by herself para at least yung mga basa na sisiw niya is matuyo. So, ayan, that's it for this video, guys. Hope you like the video at sana may natutunan kayo in this video. And yes, I'm very thankful for those person na nag-take time para tingnan yung aming videos. Nagsispend talaga kayo ng time. I'm very thankful for you guys. And yes, hope to see you on our next video. And yes, until next vlog guys. Peace out everybody. Goodbye.